guys, magluluto naman tayo ng chopsuey para sa birthday party ng aking kaibigan. Happy birthday, Pem! Hello guys! Papunta na kami sa park. Doon gaganapin yung birthday party ng aking kaibigan. So, ito si lolo ko. Yung alaga ko kasama ko. Kasi mag-start yung party ng 8 o'clock. Hello! Happy birthday, Tem! Happy birthday, Raquel's vlog! Yeah! Support! Support! Salamat po Panginoon sa araw na ito na pinagkaloob po sa amin, sa mga pagkain na sa aming harapan. At sa panibagong taon na pinagkaloob niyo po sa aming kapatid na si Pem, na sana po ay bigyan niyo po siya ng mahabang buhay at ilayo niyo po siya palagi sa sakit at karamdaman. Maraming salamat po muli Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Diba may basa naman dun? Ano ka ito? Ay, ang ganda. Hoy, may dinito na ito. Pulong abala po, ang pulong abala, ang punong abala. Talaga makakain mga kapusay tayo na eh. Matulog ka dyan. Talaga makakain mga kapusay tayo na eh.